Taman imong gibati ana pagbutang sa limong likod. Uwa na ayo na. Ang ubok. Okay. Thank you, Papa Patch. And thank you, Mama Mary, Papa Jesus. Thank you, Mama Mary, Papa Jesus. The patch. Okay. Go it, go. Ang epekto ng Capri Patch, sagutin mo. Kumusta, anak? Minhawa ng pakiramdam niya. Di ba? Di ba, anak? Nahiya siya sa camera. Pasensya niyo po. Kunin ko na ang patch relief patch sa likod ng aking anak. Ipaningot si Zaman epekto sa patch. Paningot ang anak. Ijang ubo may humok. Panaw na to. Na-rashes ba? So far, wa man. Okay. Ang iyong pakiramdam. Very good ba? Nena kong patch dito sa likod ni Mama.